Kung papiliyon ko sa kamote o sa pan, aarin ta sa kamote. Kaya makahatag pa siya o dagang benepisyo diri sa ato ang panglawas. What's up mga bay, mayong adlaw sa inyong tanan diha. Karon din yung video na ko na kung ako ning hugasan niya akong motor kay purte na yung pagkaugawa. Maulaw ta mo daldala anis tiyangge. Sa kagang ni motora pero 10 years na ni siya ang serbisyo sa kuha. Mao nang dili na ko ni pasagdan. Ako rin kapon siyang tagdun. Ya mga bay, pag abot daw na ako diri sa motor wash, ako dahil na nang giwaswasan. Aron makaan na po atong motor ba salamat nakaligo na dyan din taon ko. Bahala na huwag tiligo. Basta ang importante, ang motor makaligo. Anak man na, baliktad ba? Kaya kung mga tana mo, asan yung dapit nga motor wash, naroon ni sa Mabini Street at bangan ng gasoline station. Wa na, pwerte ng pagkasinawa, mura na bagong gikuha sa kasa. Kanya taghidlaw mang kukaw ng kamote. O na yung ditso naman ko diri tiyangge, itagkan man kayo na ninda diri basta. Adlaw nga Domingo. Kung nakakita dayon ko diri bay, tag 40 ang kilo, nga gihanggaw na pong 30, 2 ka kilo akong gipalit. Murag lami ning kamote, hada mao na ning uli dayon ko aron marespetara na to naghugas diha. Mao ni lami kayo ni snaps ni mos kahaponon, ya paresa ni mong kape. Makaingon lagi kan. Oy, sa dili pa nato na isa lang sa sugangan mga bayato sa nang respetara nog brush diha aron mo gwapa po na makuha ni mga lapo. Kay gikan be na sa yuta, lahi po kayo no, gikan sa kabalasan. So umaw ni ron, mapagani pagtak-ang nako naluto na dayon. Astang lami, nya gibubo na dayon nato na dihas na kung sudanan. Awa na, iti na, transisyon na yun diha. Kaon na yun da. Kabalo ba mo bay? Kining kamuti, adunay pulo kay benepisyo sa atong lawas. Number 1, nakakapagpababa ng blood sugar level. Number 2, nakakapagpabuti ng digestive health. Number 3, nakakapagpataas ng immune system. Number 4, nakakapagpabuti ng eye level. Number 5, nakakapagpabuti ng skin health. Number 6, nakakapagpabuti ng brain health. Number 7, nakakapagpabuti ng heart health. Number 8, nakakapagpabuti ng bone health. Number 9, nakakapagpabuti ng muscle health. At ang number 10, nakakapabuti ng mood at mental health. Kung sa pa inyong gihilat, tao na mong kamote aron maangko ninyo na ang benepisyo. Daghang kayo salamat.